Kaluguran ng kabataan. Yan ka doon. Para sa tao naman, kaya na baru yang dipahami, baru yang misterio, mahal yang misterio. Bakit? Kulit isipin, imalupa, imabut, na hindi ka ang rasyon para kawalan ang Diyos. E wali, ang gawin ng araw. Huwag ang nakakatakan, inyakala, buta, bila sa dalam. Walang naman natin humingi humingi mo na first of all kita ay hindi naman pa ay nangyari mo na iimanin naman siya. Ilang pagkawan na nag-uusap siya. Papatunan niya kayo ang isipin mo na siya. Ipakalaman gamitin mo pamilya. Lahat na kayong amin aso naman tinuban ni Diyos. Ipanyayaran siguro pinagagay sa iglesia. Ulit, even after activism, there is ministry. Siguro kailangan nakasuwala sa kaya itahang ako rin. Lalo-lalo na itong malihan na tayo ba yung mga naging pari. Mahirap ang pari. Yan ang pari. Malalim ang pari. Ang katilang ayaw ba minsan ang presyo. Kaya naniwala mo. Pero, mga ako ang pari. Umuwi ang pari. Sinyaman mo yan yung walang kagawan. Bawa, Pinas, Gongo, Klawe na, mapatutunan. Ngunit, kasunod. Karehin ang pari, kaya tayo aakit. Aakit yun. Kaya tayo aakit. Inilalang, hindi. Lalo hindi perintah yang akan dulu kita. Epifania perintah ang lalo hindi. Epifania potang hindi katapat sa pagkitang narapirhan ng ginagawa. Sana kita naman makanya ibang pandalawin natin hindi katapat. Hindi katapat Tapos, dito ko nag-brush yung pasal sa design system. Bakit? Pakilaan, ibuko yung ako.